For today's video guys, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano pahinaan ang audio ng sound effect na nilalagay natin sa ating mga vlog. Ganarn! Welcome to my channel. This is Miss V, ang Mrs. na pero Miss V pa sa YouTube. Ganarn! Ang channel ko po ay tungkol sa kung ano-anong tutorial na pakikinabangan ko, pakikinabangan mo at nating lahat. Ganarn! Hope you like, comment, and subscribe. Thank you! For today's video guys, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano pahinaan ang audio ng sound effect na nilalagay natin sa ating mga vlog. Ganarn. Ayan, gusto kong panoorin nyo rin to para may idea kayo kasi 'di ba may mga vlog tayo minsan na pag nilagyan na natin ng sound effect is hindi na naririnig yung mga pinagsasabi natin. So try nyo tong panoorin ha. So, 'di ba, kung napapansin niyo, may sinasabi ako pero hindi na naririnig kasi etong sound effect na nilagay ko is malakas pa doon sa boses ko sa vlog. So, 'yun ang ating gagawin ngayon. Kung paano pahinaan ang audio ng sound effect na nilalagay natin sa ating mga vlog. So, ayan, paulit-ulit tayo. So, madali lang siyang gawin. Ayan, 'di ba ito yung sound effect na nilagay ninyo? I-click nyo lang 'yan and then may makikita ka dito, itong parang speaker. I-click mo lang yan and then ayan, pahinaan mo lang siya. So kanina naka ano siya no, naka 100% siya. So tingnan niyo, panoorin natin ulit Check natin. So play natin ulit. So, di ba guys, malakas talaga sa yung boses ko, hindi na masyadong marinig. So, again, i-click lang natin to and then click speaker. And then, ibaba natin siya. Siguro ilagay natin siya sa 50. Check natin ulit kung, ayan, siguro mga ganyan. Check natin ulit kung malakas pa rin ba siya. Hello guys, may ituturo ako sa inyo ngayon. So, malakas pa rin siya guys, diba? So, medyo malakas pa rin siya guys, diba? So, tayo na lang po ang mag-adjust. Kasi, yung boses rin kasi natin minsan, 'di ba? So ayan, try daw natin dito sa 35 or 40. Ayan, dito lang siya na-adjust. Ayan. Check. Try natin ulit. Hello guys, may ituturo ako sa inyo ngayon. So, 'di ba guys, medyo okay na siya, 'di ba? Ayan guys, mamaya yung remote mo. So, ganun lang siya kadali, guys. Ganoon lang siya kadali kung paano pahinaan yung yung audio ng mga sound effect na nilalagay natin. So meron ako dito isa din. Ayan, ito siya. Ito naman siya. Ayan, tingnan nyo guys Hello guys, may tuturo ako sa inyo ngayong magic. Oh no! Ayan guys, mamaya yung remote mawawala. Ayan ha. So guys, di ba nawala? So yung tawa guys, di ba masyado siyang malakas. So again, click lang natin 'yan. Kasi kanina 'di ba yung sound effect na nilagay ko is hindi naman siya bagay sa vlog ko na nakakatawa. So again, click nyo lang 'yan kung gusto yung pahinaan yung boses and then atras nyo 'yan. Yan, tapos check. Tapos, tingnan natin ulit. Wala. Ayan siya guys. Yeah! Basog lang, basog. So, diba, nakita nyo guys, diba, yung pagkakaiba, mas maganda na naririnig pa rin yung boses natin sa vlog. Mas mangingibabaw dapat yung boses natin sa vlog kaysa sa sound effect. Ganarn. Mas, syempre, kung may sinasabi tayo dun sa vlog, may sinasabi tayo or ini-explain tayo dun sa vlog, dapat mas marinig siya kaysa dun sa sound effect, 'di ba? So, ganun lang siya kadali. Ayan, kung nagustuhan mo ang mga ganitong tutorial, you can comment down below and consider to subscribe. Thank you for watching and God bless us all. Bye-bye!